Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Natikman nyo na ba to? Abay, napakasarap! Magugustuhan ito ng mga kids ninyo. Panigurado ko! Gagamit po tayo dito ng carrot. Kahit konti lang pero mas mainam kung mas madami para merong gulay na papasok sa katawan ng mga kids. Ganon din ang dahon ng sibuyas. Paghihiwalayin natin yung red. Ano ba yan? Dahon ng sibuyas, red. Yung green dun sa medyo white. Gamitin tayo ng konting giniling lang, kahit konti lang nito. Asin, asukal, toyo, oyster sauce, carrot, at yung white sa dahon ng sibuyas. Lamasin nating maigi. At iset aside natin for about 20 minutes o habang nagpi-prepare tayo ng iba nating ingredients. So ito naman ay para sa sauce, water, toyo, oyster sauce, asin, asukal, paminta. So, madadali lang ang mga sangkap na ginagamit natin dito. Yan, wala nang namumuo. Kuha tayo ng isa pang bowl. At magsiseparate tayo ng konti. So, mga 5 maliit na sandok ang gamit ko. Yung konti ay pampakulo natin at yung madami ay para sa sauce. Gagamit din tayo ng tokwa. Ang tokwa ay ikakat natin into cubes. At bubutasan natin ang gitna. Mag-create tayo dito ng tofu container. At itong pinanggalingan ng tokwa, itabi lamang po, wag pong itatapon dahil gagawa tayo ng masarap na soup at separate video na po yun. Gagamitin po tayo dito ng mani o peanut. Ito'y optional po lamang pero nakakasarap po talaga ito dito. Maglagay na tayo ng filling sa ating tofu container, yung ating giniling kanina, at maglagay ng mani. Nasa sa inyo kung gaano kadaming mani ang gusto ninyong ilagay. Patungan muli ito ng giniling. Next, magpainit tayo ng mantika. At ipiprito na natin ang ating mini tofu. Sa medium flame setting po lamang. Pwede itong itaob muna. And each side ay ating ipiprito hanggang mag-golden yellow siya. Ito naman ang second batch natin. Next, sa isang pan na wala ng oil or tinanggal ko na lang yung oil, ilagay ang mga mini tofu. At ibuhos dito yung konti nating soy sauce mixture.
Takpan hanggang medyo manuyo ang ating sauce. Wow! Tingnan nyo, no? At itong mga toyo na natira ay ating tatanggalin. Gisa ang bawang at sibuyas. At ilagay na yung ating soy sauce mixture, yung mas madami. Lagyan ng paminta. Haluin hanggang kumulo. At maglagay tayo ng cornstarch slurry. Ito ay pinaghalong cornstarch at tubig po lamang. Paunti-unti ang paglagay para makontrol yung lapot na gusto ninyo. Ito na ang consistency na gusto ko. Okay na to mga ka-MU, ready to be served. Narito na ang ating mini stuffed tofu. Lagyan na natin ng sauce. At garnishan ito ng spring onion. Well, mga ka-MU, masarap ang ating mini tofu. Malinamnam yung giniling at nakadagdag talaga sa texture yung mani. So, ang maipapayo ko lang, gawin nyo ito pag day off ninyo. Matrabaho man siya, pero diba, alang-alang sa pamilya, gagawin natin lahat para mapasaya sila. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!